Hello, good morning mga ka-business. Ayan. Today is October 4, 2023. So, meron ako dito bagong deliver. So, bago ko muna tutuloy yung video ko. So, subscribe muna kayo sa channel ko and click the notification bell para lagi ko kayong i-update, para updated kayo sa mga bago kong updates about sa mga presyo ng eggs dito sa May Pampanga. So, may deliver ako kanina. Inano ko lang sa supplier ko. Batangas siya. Sa Batangas nang galing yung mga supply ko ngayon. Yung sa Batangas, meron silang murang eggs, pero malaki. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung murang eggs nila, pero malaki. Dito kasi sa Pampanga, dito, yung kinukuhanan ko from San Luis, Pampanga. Ang price ng small niya is 2.4. So, 2.4 per case ang price ng small niya. Yung sa Batangas, supplier ko na yon, malaki pa yung eggs niya. 2.50 lang ang bigay niya sa akin. Yan, from Batangas yun ha. And yung small, ay yung ano niya, yung medium niya is 2.440 lang per case. So, mas mura talaga si Batangas. Pagdating sa small and medium, maganda na yung size niya na, good quality. Pinag-compare ko na kasi sila, kaya alam ko na yung presyo. Pero dun sa large niya, large, XL, and yung double XL niya, mahal yung price. So, I mean, mas mataas yung price ni Batangas kesa dito kay Pampanga. Pero, yung kay Batangas, good quality pa rin. Malaki pa rin yung eggs niya. So, ibig sabihin, yung kay Batangas, yung small and medium niya, mura na, malaki pa. So, yun naman kay Pampanga, yung small and medium na niya, maliit na, mahal pa. So, doon. Kasi may nagtatanong sa akin sa videos, may nagko-comment sa akin. Sabi niya, Remlin yung name niya. Nag-comment siya sa akin. Sabi daw nila yung Batangas mas mura. Yon, yung sa kayo na lang yung mag-compare kung paano nyo, kung ano yung comparison na gagawin nyo. Kasi yung comparison ko ganito. Yun nga ang small niya and medium mababa na sa Batangas. Small and medium mababa yung presyo niya and maganda pa yung quality ng eggs niya. Dito sa Pampanga, yung small and medium niya, mahal na, maliit pa yung sizes. So, okay sa akin si Batangas kasi pwede mo siyang i-adjust. Makakapag-adjust ka ng size. And yung large, XL, double XL, may jumbo pa kay Batangas ha. Pero sa Pampanga dito, wala. Yung jumbo nila parang maliit. So, yung large, XL, double XL muna tayo. Kay Batangas tayo. Si Batangas, medyo mataas yung price niya and malalaki yung eggs niya. Dito naman kay Pampanga, yung large, XL and double XL niya, mura lang, pero maliit yung egg. So, it means parehas lang. Diba? Parehas lang kasi yung kay Batangas, kahit malaki yung eggs niya, pwede mo i-adjust mo lang yung ano niya. So, it means yung sa Pampanga, na-adjust na nila yung sizes nila. Yun. Dun sa large XL and double XL, parang pareho lang. Same lang. Pero dun sa small and medium, mas okay ako kay Batangas. So, yun. Yun yung comparison ko for today. And yun yung updated price natin sa small and medium. So guys, kayo nang bahala paano nyo i-compare. Lahat naman tayo gustong kumita, di ba? Hindi naman yan magpapalugi, lalo na yung mga negosyante, yung mga big time na negosyante. Hindi yan magpapalugi, magaling yang mga sila, magaling sila. So, yung tayo, small na businessman lang tayo or small yung business natin, tayo na lang bahalang dumiskarte doon. So, nasa sa atin na yun kung anong gagawin natin. So, at least, malinaw na sa inyo na mas maganda and mas mura yung small and medium nila
sa Batangas. Yung large XL, double XL, kayo na lang bahala kung paano nyo sila ibebenta. Okay? So, mga kabisnes, sana may konting nalaman kayo sa video na to. So, see you tomorrow para naman sa iba pang mga video. Don't forget to subscribe to my channel para lagi kayong updated sa mga prices dito sa Pampanga and sa Batangas na rin kasi nga meron akong contact sa Batangas. So, yun. Yun na. Don't forget to subscribe. Bye!